Nabasa na ni Erin yung ano niya? WhatsApp? Hindi. Paano ko ipapasa din? Ito din ang problema ko tayo yung WhatsApp ko eh. Hindi ko na din maipasa ano dito si JR. Maipasok. Hindi ko alam kung paano. Paano ano? Aywan ko ba? Mali ang pagkaano ko. Mali. Alin? Mali ang pagka-open ko. Ay, hindi na pwedeng ano, baguhin. Ganyan na. Dapat pag ganun eh. Alin? Dapat parotip na ganun eh. Wala. Ganun lang. Sige na nga, sa susunod na Ay, lang. ano mo siya? Hindi na pwede. Oh, may tao. May tao na ako. Oh, ganyan. Ganito loro. Oh. Alimbawa ganyan. Oh. Ganyan lang yan. Ayan, may ano na ako diyan. Oh. May viewers. May viewers na. Ganyan. Hindi. Parang yan lang. Oh, ito lang cartoon. Ganyan lang. Cartoon lang. Ayoko na. Ayoko humarap. Bakit? Ay, ayoko humarap. Natatawa. Oh, may natatawa. May natatawa. May ano. Hindi ko. TV. May Korean. May Korean akong ano. May Indonesia. Hindi ko na. Ate Ima, sabi nila sa akin. Ate Ima. Sige, nakikiano rin ako. Ganon din sa ano. Sa Indonesia. Ate Ima. Hindi ko alam pang mga iba. May natatawa. Ay, ako. Paano ba ito? Mali ang pagkaano ka eh. Basta mali. Mali ang gawa ko ng ano. Dapat pa-slide. Mali ang pagka-slide ko. Okay naman yan Pero, sige na. Okay na yan kasi nandyan na. Maski naiiwan ko dyan, makakatrabaho ako. Ganyan lang. Ay, naku, Apo, Diyos mio, Santa Maria. Kumanta ka, sabi nila. Sis, kumanta ka, sabi nila kagabi sa akin. Ba't ako makakanta? Maririnig ako ng amo ko. Ito nga, oh. Nandiyan sila ako. Nandito, oh. Mag-aaway ang mga yan. Sabi ko sa'yo eh. Sabi ko. Ganyan din. Mas lalo pa kung ano yung mga gagawin ko. Iwats ko nga ito. Song Sang Short. Ano ba to? Sino ba yun? Hindi. Oo, si ano. Hindi, kasi itong ano, parang Sungsan Church. Ganun ba ang pangalan? Alam mo kahapon natin Dan. Grabe ang hatching-hatching ko. Grabe. Na ginanong ko ng ginanong, maidugo na yung ilong ko. Hapon.
Alam ko ito dyan to sa pusa. Wala. Sa pusa yan. Ano ba yan? CCTV. Ayun, alam mo, mabilis pa lang nahuli yung bumaril doon sa sinasabi ko. Ah, Oo, nahuli nakuha. ka agad nila. Kasi, nung time pala yun na nangyari, ang dami pala nakakita. Doon pala yung kapitan. Ala. Nahuli nila 3 ano. O di maganda Pero, nahuli, hindi no? pa, sila din pala yung bumaril doon sa kagawa din sa kabilang bayan. Ala. Ang mga Anong grabe, nila? ano yan? Hindi yan magsasalita mga yan. Mm. Kasi bayaran eh. Hindi magsasalita. Hindi naman nila pwedeng bugbugin ng bugbugin. Kasi pwede silang kasuhan. Mm. Bukas nandoon na sa Pilipinas yung kapatid niya. Si Jennifer, yung caregiver sa kayo. Ang galing, no? Nahuli kaagad. CCTV. Ay, yes. Tamasak 74. Siya talaga para sa mga kapatid. Kasi halos na dun sa loob ng marunan. Gusto ba nila sino magpaitim? Sinuot niya yung bra na nandito. Sabi ko, shoot, napit-napit sa kanya. Ganito nangyari. Magbibila daw siya dun sa may balcony. Sabi ko, pwede, mag-jump ka dyan. Sa kabilang, ano, para dyan ka magpaitim. Ano nga, ano dyan, lalo mong araw. Tama sa kanya. Oo. Maya-maya. Wala na, ayaw na niya. Ano, kasi pagpuntahan mo, ano yun sila. Ano mo na. Ah. Kagabi yung dito sa Marie, tinanong ko Mm. yung bintana. Ilagyan ko ng ano, ng harang. Tamasak 74. Tapos yung alarm, ginanon ko. Ay, yung isa parang alarm nakaharap din. Maliwanag ka lang sa kwarto. Explorer. Okay lang po, bossing.
SCTV. Tamsax pang 75. SCTV. Plus banana. Asan yung ano mo? Explorer TV, yung yung post mo kanina, 'di ba? Mas kinatamsakan natin. Tingnan ko yung ano. Yung, Ano ba ngayon, Lord? Oo. Sabado pala. Magsahod na tayo, uy. Maghiga ka o mag-upo-upo muna tayo saglit. Uy, Lord, diyan ako natulog kagabi. Wala. Ang sarap matulog diyan. Ang sarap matulog diyan, ah. Yung ano, upload mong bago, tamsakan natin. Tamsak 75, ay 78 is TV. Ganyan lang, maski na walang ano. kaka. Kanina, nakahiga pa kami ni Marita. Sabi ko, Marita, bababa ka ba mag-breakfast? Hindi, sabi ko, ako ayoko din. Tama din ako, matulog na lang muna tayo. Si Shama, anong oras pa lang, punta na ako sa kwarto niya. Anong oras ako natulog ko gabi? Puntahin mo na ako dyan. Hindi, wali. Loko-loko. Uy, loko-loko ka dyan. Explorer. Ay, ayatun ka man. Baliw. Chipbook. Chipbook. Salamat sa pabiji-biji. Wala kasing ano eh. Kung saan-saan ako napapadpad eh. Nandito kami sa kitchen. Dito ako sa kitchen. Salamat sa harang. Imbis na matulog na, ito maglaro-laro pa. O, diba?
Nag-viral yung ano ko, yung aso kong cake. Hmm? Yung aso kong cake. Cake. Tamsak 79. 지내가는 말씀이 성경에 많이 나온다라고 하는 것은 Magsahod na tayo, oy. Ano ba? Punta sana ako ng Akabayl eh. Wala akong kasama eh. Salamat sa tamsak. Ay, naku, Inday. Lito, mabitad. Salamat sa pagkaway-kaway. Salamat sa dalaw. Gustong-gusto ko nang bumili ng mobile. Kaso mag-ano ako sa ano eh. Kailangan apurahin ko na yung ano. Sa lupa namin. Sa lupa ko. Ano na naman. Makakapag-antay naman yun. Kaso, hindi na makapag-antay. Yung nung umuwi ako, ng lupa. Wala na. Parang may ano, Lord. Parang may nasusunog. Baka may nakalimutan ako. Hindi ko na amoy masyado. Baka may nakalimutan ako. Tignan ko na. Kanin. Parang may Ano? wala. Tinatamsakan ko si SSCTV. SSCTV. Kaya dikit na ako dito lahat eh. Ano bang lumalabas naman oh. Ano? Mga pinsan ko ito, bumibili sila ng Pinoy. Saan sila bumibili ng Pinoy? Saan? Sa Laguna. Sa Laguna kasi ito eh. Baba ng bahay. Tatamsakan natin. Ano? Explorer TV. Tamsakan natin. $82 tamsaks. SSCTV. Hindi ko to kilala eh.
pumapasok sa ano lang. Pumapasok sa live. Tamsak with banana. Ang sarap sumayaw Lord. Ang sarap sumayaw. Gusto kong sumayaw. Gusto kong ang sarap kayong sumayaw. Ano ba Sayawin yan? yan. Parang ganun ba? Ay. Nukirama, Lopi. Lop TV. Sarap sayawin. Bakit wala akong net? Ano ba ano dito? Ano? Kaya. Tamsak. This is CTV. Tulog ka, Lord. Tamsak with banana. Ano banana? Bastos ka. Hindi mo kami naiintindihan, Lord. Hindi pwedeng hindi mo pwedeng sabihin subscribe kasi mahalata ka ni YouTube. Alam mo yung lolo, yung YouTube, wag mong babanggitin yan sa harap ng YouTube. Kailangan Lolo, kailangan pangalan. yung tamsak, yung pang-tamsak, okay yun. Okay. Ha? Tapos yung banana, yung subscribes yun. Tapos yung YouTube, kailangan tawagin mo lolo. Ano nga? Ito nga. Lakasa, tamsak. Salamat. Alin po ang nag-viral? Kain muna tayo, host. Ano ang nag-viral? Yung yung short video ko. Daan lang, Ate Ima. Walang sige lang sis. Sis Lakasa. Kasi ganyan din ako eh. Tamsak with banana. Banana. Ang tawag namin dito. Ikaw, kung gusto mong banggitin yon kaso baka yung hindi ko napalitan itong si Ilse vlog. Hindi ko pa nalalagyan ng picture. Di maka-silent. Di maka-SL. Kinain na naman ni Lolo yung watch hour ko. Sis, nandyan lang yan. Watch hour mo. Makikita mo yan sa pinagka-min. Ay, nako. Oo nga, si Lolo, ang daya-daya. Daya yung Lolo natin, no? Tamsak 83. Wala bang para tamsakan? Mamaya, hindi. Pasalamat kayo at nakaupo ako dito. Sabay ganun na. Tamsak host, harang pa po. Salamat sa paharang. Nag-viral, naging 2K lang naman, mahigit. Wala pang 6. Pero huminto na yung pagkaano niyan eh. Kanina tinignan ko, akala ko mga lang ang, wala pang 100 ang yung aso ko na parang cake. 1 hour, naging na siya. Mahigit 2,000. Tapos huminto naman na. Ayaw ni YouTube na maraki yata. Ano ba yan? Is CTV.
Okay, ganun. Huminto naman na. Hindi, meron akong viral na ano, ilan ang taas-taas. Hindi ko pinapansin, short video lang naman. Yung mga aso ko, short video. Yung mga aso ko, panay viral. Ayan, tapos nang tamsakan si ano. Sino bang ano? Baba ng ano bahay. Tatamsakan ko. Laging harang nga. Salamat sa harang. Eh, wala. Ito na lang si is. Ano ba yan? Kabsat Lupi Ilasus. Naimbag nga malum. Naimbag nga malum kinyam ading kabsat. Ito yung mahirap sa amin kasi at yan yung wala siyang sinasabi na ayoko na sa iwan niya tayo. Hindi mahirap sa amin. Ayaw din niyang bitawan yung isa. Eh, sorry, Siyempre, tayo. hindi, sige na. Sobrang away namin. Ang higpit ang ganun sa akin. Sabi ko, maghila naman tayo, amin. Yung ano, mga patama. Yung mga patama ang Lord. Baba mo yung ano mo, bahay mo. Busing. Tamsakan ko. Kung wala na akong idikit, tamsakan ko. Tapos na ako kay ano eh. SCTV. Ay, inaantok. Pangit na ang ano, kuhan nitong camera ko sa ano. Ano yun sabi? Kahit na anong bantay. Ay, mag-TikTok tayo, Lord. Ay, natutulog si ama pala eh.
Ara. Hmm. Nakukusot yung ano. Sige, pakikinggan ko. Ano nga nangyari dito kay ano? Tamsak 40. Sige lang, kumain na kayo dyan. Ano yan, Lon? Yung kay Bakla. Akala ko yung ano. Yung pinatay nila, talagang asin na uli na yung ano. Buti naman, no, nahuli na yung pumatay sa Layopak na. Sislin, Kabsat Lupi, Shouty from Sislin Katap. Ayaw ko ng gabi, Sislin. Ayaw ko ng gabi na yung kagabi, tinry ko lang na mag-ilis. Ayaw ko pa. Masakit ang ulo pala. Kagabi nag-ilis ako dyan, oh. Sabi ko, iwan ko na lang dyan. Kaso, pag iniwan ko, na naka-open, gusto ko maglaro pa muna ng games. Tamsak 40. Sir got you. Adobong elepante at nilagang buhay. Ano yan? Marunong ka pala mang ML sana all. Hindi. Sinong marunong mag-ML? Hindi, ano, yung mga ano ko ba? Ako ba, si Slim? Nag-comment lang ako sa mga mga chat. Oo, Lord, talagang as in, mayroon ako na aamoy na, tutong nasunog na kanin. Hindi naman sa atin. Mr. Copido, Migalog shout out Kabsatlin from Mr. Copido. Oo nga, Sislin, ang sakit sa ulo. Tinry ko lang kagabi eh. Ngayon, nakita ko walang nag-iilis. Nakisingit na lang ako,
Walang pasabi-sabi. Walang pasabi-sabi. Si Sir Gatchou marunong yan marunong yan ML ba? Ako, bobo ako diyan sa ML, eh. Siya kasi, si Sir Gatchou may palaruan yan. Palaruan mga computer, kaya marunong yan. Salamat, Sislin. Sislin, kanina, ang ingay ko, natulog si naman namin. Kanina, naririnig kita. Nag-present ako, hindi niyo ako naririnig. Nag-present ako. Wala kasi, siguro sa mobile, hindi ko na yung mobile. Siguro naghang, hindi ko alam. Dinanalo ako sana ng Oo, hindi ko sinabing maglalaro ako ng LVP. Kim Nini Belia, 13 thumbs up. Good evening po sa inyong lahat, Ate Emma. Good evening din, Kim Nini Belia. Ayan. Harang Ate, from Tantan. Salamat sa paharang. Mr. Copido, 18 thumbs up. Ate Emma, from Ning Igay. Tantan, mega love shout out from Mr. Copido. Ning Igay, pakaway-kaway. Okay lang, Sisi, wala naman nag-ilis. Sa akala ko nga naka-ilis. Kabsat, eh. Oo nga, ba't inaantay ko silang mag-ilis? Si Kabsat Lupi, si kapatid Chi. Hindi, wala silang ilis kasi dati-dati, diba? Marieta. Nandyan lang yun si Marieta. Harang Ate Emma, from Ning Igay, salamat sa paharang. Ate Ning Sis Tantan, kaway-kaway, from Arlene Kata. Tawa-tawa si Sislin. Lito Mabitad, salamat sa positive heart. Better luck next time, Sisi Koy. Yes, marami pa namang araw. Ipaubaya na lang natin sa diba? Sis Tantan, nakaplika na po 10 hours. From Lin Katap. Lingga, from Ning Igay. Mami, from Tantan, Loka. Dami mong anak. Ate Nining, ang dami mong anak. Ipaampon mo na yung mga anak mo. Kapag pasaway yung mga anak mo, ipaampon mo na. Ipaampon mo na. Diba? Tulad mo, inampon mo ako. O, mabait akong anak, Ate Nining. Hindi ako pasaway na anak, ha? Sistan, kamukha ng mga pamangkin ko ang mga anak mo. From Lin Katap. Mr. Cupido, from Ning Igay. Kapatid Luby, mega love shout out from Tantan. Ma'am Ning, mua chup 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 from Lin Katap. Harang po from All About Eve. Salamat sa paharang, Sis Eva. Sis Joy, off naman sa LS now. Uwi na si Sis Chi from Tantan. Ning Igay, pakaway-kaway. O, talaga Sisilin from Tantan. Sis Eve, di ko at nasama sa raffle kanina. From Lin Katap. Patawa-tawa si Ate Nining. Puro pasaway. Parang ko may pasaway kang mga anak, Ate Nining. Sa kabila yata. Parang dinig ko. Kasi sa ba? Kasi nakikinig ako sa mga marites nyo, marites nila. Hindi ko magits.
Nakikiano lang, Miguelad shout out Sislin from All About Eve. Ang daming anak ni Ma'am Ning. Sino black sheep, ma'am? Pasaway itapon sa ilog. Ako mabait, sisi. Lalo na pag humihilik. Pasaway din kayo, ah. Naku, pari-pari po, ayan. Tama ning igay. Hehe, walang ilog dito sa Middle East, sisi. Ayan nga eh, walang, hindi sa ano, meron. Meron sa Middle East. Miguel of shout out Sisi Tantan from All About Eve. Iwanan sa disyerto. Ayan, tama, disyerto ang meron dito. Tama si Ate Nining. Psst, huwag maingay, sabi ni Sislin. Hayaan mo na ate, mga pasaway sila halos. Talagang ganyan, mayroong anak na pasaway, mayroong anak na hindi mapasaway, di ba? Okay lang Sislin, nakatulog ako kanina from All About Eve. Apir Ate Iman, nakikitawa na lang ako. Oo nga, nagkikitawa rin ako eh. All About Eve, Miguel shout out from Explorer TV. All About Evening, Igay. Tantan Luka TV, Miguel shout out from Explorer. Sis Tantan. Nasa kwarto ka ba, Sisi? All About Eve, salamat po. Magtamsak muna ako kay Kim Nene. Magtamsak muna ako kay Sir kay Sir Explorer. Nagbasa lang ako eh, last chatter, wala ba na? Ako rin, Sislin. Ano kayo, mukha na kayong, mukhang natahimik last chatter. Wala ka bang palas chatter, Ate Iman? Meron, sige, magpalas, chatter ako. Anong gusto nyo? Anong gusto nyo? Ang magandang last chatter yung kasi nakikita sa may premiere ako. Tinignan ko sa Chrome. Doon talagang original na chat. Makikita doon ang original na nanalo. Hindi yung dito lang sa cellphone kung ano yung nasa last. Hindi. Nandoon pala sa Kasi hindi ako nagpa-last chatter pero pumunta ako ng may last chatter ako doon na lumabas. Tagalabas si Uncle Balong. Uncle Balong, hindi ko siya kilala, hindi. Sa labas lang siya. Siya talaga ang super chatter. Dami harang. Bakit ang daming harang? Hindi naman ako marunong maglagay. Sis Iba, hindi ako marunong talaga. Yun nga gusto ko nang magkaroon ng yung ano ba yan? Yung chatter ba? Sticker. Para mabigyan ko kayong lahat. Wala. Talagang hindi ko kaya. Kung saan ko ipapagawa yun. Meron naman akong GCash, meron namang laman. Alam mo sis Iba, meron akong na naman. Meron akong natulungan na naman na kasi kawawa na naman siya.
Hindi, oo nga, kasi paano ko nga gagawin? Ibig kong sabihin, mag-ano ako, mag-send ako sa inyo ng ano, ayaw mag, ayaw ma-open ba? Nagpapaturo ko kay Sis Iba nga eh. Ewan kung bakit. Punta ka lang po. Nagpunta na nga ako eh, ginawa ko na nga eh. Oo, ayaw mag-connect sa GCash, ang kukonek do. Ayaw, yung GCash ko i-connect ko. Marunong ako pero bakit ayaw sa akin? Hindi ko alam. Para mapalipad ako sa inyo. Gustong-gusto kong magpalipad kaya sa inyo. Lahat kayo, lahat kayo. Walang ibig kong sabihin walang walang hindi papalibadan pag ako ay nagka-sticker ba. Ayan, may tinulungan ako, binigyan ko siya ng ano sa GCash, hindi sa sticker eh. Sa GCash ako nagbibigay. Sis Chi, from Tantan, kumusta na si Chi? Naka-check-in na siya, ning Egay. Naka-registered ba yung SIM card mo, Ate Ima? Dalawa kasi ang SIM card ko. Yun nga ang inaano ko, pupunta ko ng ano, ipapaalam ko yan kasi para ano, yan lang ang gustong-gusto ko ngang magkaroon eh. Para mabigyan ko kayo ng ano, magpalipad ako sa inyo sa sticker. Oo, kayang-kaya ko, Sis Lynn. May GCash. Kayang-kaya kong magpalipad ng 44,000 sa ano, yan pa kayang 100 pesos lang, 5 Ay, oo, Ate Ima, kung di ka naka-registered, di pwede. Ay, ganun, ala. Paano yun? Ang naka-registered na ano, Sis Lynn, ang naka-registered, si amo ko. Yung amo ko ang naka-registered ng ano, mobile, yung ano ba yan, yung SIM card. Ganun pala. Kaya marunong naman ako kako, bakit hindi ko makuha-kuha? Punta ka lang po sa link ng Google or Smart. Yehe, last chat. Si Sislin, oh. Hindi ngayon ang last chatter. Bukas yung ano, kasi doon makikita yung ano, walang dayaan yun. Doon sa Premier, walang dayaan. Maski na hindi ko maski na iwan ko yung Premier ko, lalabas at lalabas yung mananalo ng sticker. Ay, ano yan? Ano ba? Naato ka ba sa sinasabi mo? Inaantok na daw ako sa sinasabi ko itong kasama ko, nandito kami sa ano eh, lamesa. Need mo pa registered kasi baka nung umalis ka ng Pinas, hindi naka-registered yan. Dual yung SIM card ko, sis. Ano, iba. Isang GCash na roaming at saka bali 3 pala. Yung amo ko ang naka-registered na punta nga ako sa ano. Adik ako sa last chatter. Si Lynn addict talaga sa last chatter. Alam mo, Lynn, tumatahimik lang ako, hinayaan ko kayo nagpapa-chatter. Pero talagang gusto kong mag-ano, ayoko lang yung ano, para ba may pamigay, o di ba? Nakakatuwa yun. Na-addict ka na sa last chatter talaga. Ah, anong itatype ko doon? Type mo lang Smart Registered at Globe SIM card. Shing TV, Miguel shout up. Host. Excited yan si ate. Alam nyo, mga kapatid, excited akong magkaroon ng sticker
yung papalipad ako sa inyo. Ay naku, pag ako may ano, lahat kayo, papasinan ko ng sticker maski na hindi. Ah, talaga si ano, oh, tatawa ako sa inyo. Tamsak Danharang from Ching TV, salamat sa pagdalaw. Kapatid Kevin Aligado, ayan, naduduling na ako. Ay, ala na-hide yata. Ay, hindi. Masakit ang ulo pag gabi talaga. Ay. Yung SIM card ko registered sa amo ko. Iba yung TD na kasi makita ang last chatter pag tapos na ang premiere. Hindi, meron sa premiere na nakikita sa Google. Ay, nakikita sa ano, sa Google, hindi sa Chrome. Nandoon yung mga pangalan na nanalo ng chatter. Paturjak guys, upcoming premiere. Okay. Yun, 5 minutes na chat. Kung may credit card lang ako, kapatid, sinan kita. Kasi hindi ko ginawa ng abo. Oo, parehas tayo sis, Shing TV. Parehas tayo. Kaya hindi ko magawa-gawa eh. Kasi hindi ako kuripot. Sa totoo lang, hindi ko ako kuripot. Bibigyan ko kayo lahat. Maski na... Sige, connected sa other muna kasi magkukunik ako kay magtatamsak ako kay Sir Gatcho. Kanina pa yan nakasabit. Sorry na, Sir Gatcho. Kay nakikimaritis. Nakikimaritis ako kasi gusto kong malaman yung super chatter. Hindi pala pwede pag hindi naka-register. Kapari ko ni Ali is dollar. Hi. Hello Ate Im. Good evening na ho. Li ako sa live ni Charis. Dito na lang. Sige, sige. Makikunik ka na lang dyan sa mag-iwan ka ng bakas para bibigyan kanila ng rin. Ay magkukunik lang ako saglit. Tatamsakan ko lang si Boy Gacho. 42 tamsak. Sana magkaroon na ako ng Drasin, Mabuhay Vlogs. Good evening sa lahat. Miguel shoutout. Hindi pa rin. Ala. Yung binigay kong 100 sa'yo, hindi pa rin dumidikit kay... Bakit? Ano ba yan? 1K na sana ako kung dinikit na niya, subscribes ko, lampas na sana. Ala. Adi, ang dami ng utang. Nagpalit ako na. Shing TV, Dan, Pulpak. Sa'yo, from Tantan. Tamsakan ko muna si Sir Gatcho. Nakichismis na. Nakichismisan na ako, oy.
Mayroong nakasabit. Ang ingay ko. Ate Ima, patusok sa kanila. Oo, wait lang, anong klaseng tusok, Ate Nining? Anong gusto mo? Pang 42 tamsak, Sir Boy. Got you. Huwag bigla yung di malalaglag. Anong gusto mo itusok na madiin? Patawa si Ate Nining. Huwag daw bigla yung hindi yan malalaglag. Patawa ka rin ha. Tamsak 44, Sir got you. Tamsak 45, Sir got you. O magtusukan na lang kayo dyan. Magtusukan muna kayo dyan ha, mahinang kalaban. Kasi iisa yung pangtusok ko dito, maraming itutusok pero marami akong itutusok sa inyo, marami akong bala. Sir Boy got you. I-ano natin si Ching TV. Tatusukin ko lang saglit din. Ching TV, pang 10 tamsak at saka isang banana. Salamat Ching sa pagdalaw ha. Pang 11 sis. Ching TV, pang 11 na tamsak. At saka pangalawang banana. Kaparikoys, ano ka, dikitan ka sa kanila. Mag-iwan ka ng bakas tapos didikitan kanila. Dito lang ako kay Shing TV muna. Pang 12 thumbs up. Pangatlong banana, Shing. Sis, Shing. Huwag sanang malubat yung phone ko.
Ay, salamat. Nabusog, ah. Shing TV, pang 13 tamsak at saka pangatlong ano, banana. Guys, magtusukan muna kayo ha. Tantan Loka still watching sa yung binabangling Happy Father's Day sa yung mabuting asawa from Shing TV. Shing TV, pang 14 na tamsak. Wow, si sis. Si sis Tantan. Uy, yung pinalanunan mo na yata yan ha. Yung pinanalunan mo na yata yan, sis Tantan. Shing TV, pang 4 na banana. Ayan, ganyan ang gusto ko, Tantan. Magsisend ako ng, gusto ko magsend ng ganyan. Lahat na inahanap ko, ayaw. Hinahanap pa yung code. Hindi, ako nga dapat Tantan ang mag-ano. Sus, ako sanang mag-GCash. May GCash ako, may laman kaso. Hinahanap pa yung code ng ano ko kaya. Yung napanalunan mo, pinasa mo na rin sa ano. Harang, Superman, Paripoy, Explorer, Superman. Salamat sa inyo. Saan na yung ano? Sino na yung sunod? Si Ate Nining. Tapos na si Ma'am Shing TV. Tusukin ko si Ate Nining daw. Tusukin ko si Ate Nining. Hmm. Ate Nining pang 18, damsag. Connect to each other muna, guys. Nasa ano ako sa taas kay Ate Nining. Tusok-tusukin ko daw. Gusto niya yung mabaon. Pang 19, Ate Nining. Damsag. Ang idikit ang wala na. Bibili pa ako ng ano. Naubusan ng pang banana sa inyo. Oh. Tawa si Ate Nining. Masayahin talaga si Ate Nining. Pang 20, Ate Nining.
thumbs up. Madami akong pang thumbs up kaso ang pangdikit na wala na, naidikit ko na sa inyong lahat yung sorry. Si Ate Nining talaga, oh. Pag nakikita ko yung mga ano niya, nakikita ko na happy na siya. Tinapa for first aid, ayan. Ano yan, aid? Tinapa, ano, Ate Nining. Ayan, pang 29 na thumbs up, Ate Nining. Sino ba yung nagbaba ng bahay dyan? Pare ko. Mag-connect to each other muna. Baka hindi ko kayo maipin lahat kasi. Ayan, tapos na kay Shing pala. L3. Makikunik ka dyan, L3. L3, makikunik ka kasi pag hindi ka makikunik, hindi ka nila didikitan. Hindi ka nila ano. Pag kilala ka na. Kunik mo sila, hindi sila madaya. Kasi may mga ano, lapag ng ano ba yun? Lapag ng bahay. Aalis siya, didikitan nyo kung asaan na yung dinikitan nyo. Hindi na kayo ano, tatakbo na sila. Kasi ang dami ng ganyan eh. Yung Tinining, thumbs up, 22. Guys, salamat sa inyong lahat. Connect to each other muna. Adik po pa. Ito talagang si Sislin. Adik talaga. Hindi na Guys, adik si Sislin. Ikaw naman ang mananalo eh. Sislin. Talo na kami ni ano. Kasi naghahang yung mga mobile namin eh. Talo na kami ni Ate Nining. Thumbs up uli Ate Nining. Si Ate Nining, natatawa ko sa emoji na tawa na. Twenty 24 thumbs up Ate Nining. Sino pa yung ano, naglabag ng ano dyan? Adik. Sislin, adik ka talaga sa ano ha. Cian Bukal, Miguel shout out. Thank you mga kapatid. Ate Nining, tapos na sinong ano sino pa yung nandyan?
Father's Day. Ate still watching. Sis, kapatid Ching TV, salamat ha. Salamat sa pagdalaw kay Ate Ima TV. Sunod ko si Tantan. Tapos na ang Father's Day, Tantan. Tapos na daw ang Father's Day. $67 tamsak, Tantan. Sis Iba, salamat sa paharang. Tantan, 68 tamsak. Mm. Sana yun, ayan. Chian Bukal, kapatid. Superman, ayan, dikitan nyo si Superman natin. Mabilis pa ang yan, mabilis tumakbo yan. Mabilis lumipad yan para dikitan kayo. $69 Tantan. Shing TV, mamaya yung main channel ko, ko sa'yo ha. Ay hindi na yata ako sa'yo ha, sa main channel. Sus. $69 tamsak. Si Tantan, naglalabas si Ate Ima may babas. Ching, mamaya balikan, dikit ko sa'yo yung na naman, sa kabila. Nasa kabila yung mga ko. Dan kapatid Lopi, from Tantan. Baguhan lang 1:30 pa, what's hour ko. Baguhan lang si si
ano, si Ching TV. Ano, Ching TV, halo-halo yung mga ano dito, bisita. Halo-halo. Nanggaling sa iba't ibang lugar. May Superman diyan. Ayan, patawa-tawa si Sislyn, 'no. Yan, 70 na. 70 na yung ano mo, sis Tantan, 70 na. Sino pa ba? Sino pa na yung ano sunod diyan? Tamsakan ko rin si ano, Tantan, 70 na yung tamsak. Sislyn. Ay, naku, nandiyan na naman si kapatid. Nandiyan na si kapatid, oh. Hindi mo na, ano, kapatid Lawrence. Ayan, naghahamon ng, ano, si Sislyn. Naghahamon ng, ano ba yun? Chatter. Live chatter. Ano ba yun? Super chatter daw, naghahamon. Lin kapatid. Sislyn. Sislyn, naidikit ko na yata lahat sa'yo. Adik sa super chatter. Sislyn, nandito ako sa bahay mo. Maaga pa dito, eh. Maaga pa dito. Alas 5 pa lang dito, eh. Lawrence, pati siya. May chat. May ka-chat naririnig. Sino? Sa kabilang igawi yun.
Dikit na ako sa'yo at dikit na ako pala sa'yo. Saudi ka, Ate Emma. Hindi, dito ako sa ano, dito sa Dubai. Kapatid Shin, ikaw, nasaan ka? Dito ako sa UAE. Ano, dikit-dikit na kayo dyan. Dikit kay, Sislin. Dikitan natin si Sislin. Yung nasa taas. Lawrence, Paris. Paris ni. Ano ba yung Ate Nining? Nagpapatawa na naman si Ate Nining, oy. Sa ano ako, sa Dubai. Saturday night. Ay, naku. Patawa kayo talaga. Kanino? Tamsak na lang po sa nakapin. Matagal lang dikit kay Sis Langga. Sinong pumupunta kay Sis Langga? Wala naman akong kilala ditong Langga. Si ano lang, ano ba yung tawag na? Out muna ako kapatid, ha? Oo, sige lang. Babalikan na naman kita ulit, ha? Kasi itong main channel, nandito yung mga ano ko eh. Pang ano ko sa'yo, pang dikit. Ara, Elos. Big love shout out, Ara, Ma'am Ara, Elos Vlog. Salamat sa patamsak. Shin TV, ingat po sis, from Boy Gatchug. Thank you po, Sir Boy, from Shin TV. Ara and Elos Vlog, shouty po, from Lintata. Gumagala saglit si Sikoy. Oo, ako rin gumagala rin kasi para may makilalang mga kaibigan, ganun. May mga kaibigan, oh, di ba? Patawa ito si Sir Gawin. Loko-loko ka rin dyan. Mag-ingat po sa labas. May nagtapon ng balat ng saging. Loko-loko ka rin. Talaga, oh. Saging baka mahapakan. Natawa na tuloy. Ayan tuloy. Sir Boy, san banda yung nagtapon ng balat ng saging? Ay. May slide po, Sir Boy. Buti wala nagtapon. Tapos mag-usip kayo. Tika mag-chat, ano ako, magdidikit muna ako sa inyo, eh. Ay, naku. Wala na akong maidikit yata kay ano. Naibigay ko ng lahat. Ara, and Ilus Vlog. Salamat, salamat. Shing TV. Ayan, natuloy-tuloy. Natawa tuloy si Sis
Ay naku. Saglit. Silipin natin si ano, si Ma'am Ara. Short lang yung ano niya. Babalikan kayo niyan, mag-iingat lang, ay mag-iwan lang ng ano, bakas. Queen yan, queen. Tayo kulilat, queen siya sa ano, sa mga saging. Ay, asan na si ano, Superman? Superman, naggagala-gala na naman si Superman, oh. Sana naman nagawi si Superman diyan. Nahanap ko yung link niya, eh. Oh, ayun. Tutusukin ko nga si ano, Superman. Tusukin si Superman. Uy, ano, Superman, ano may pangdikit pa ako sa'yo Marami pala akong pangdikit sa'yo, pang 38 na tamsak at saka banana. Marami pa pala ako sa'yo hindi na ididikit. Ayan, done na ako sa'yo Sa kabila ulit. Superman, done na ako sa'yo. Ay, sus Mariusip. Ayan, tuloy yan na. Kapatid, both buds. Palablab din si ano. Pati si Ma'am Ara, palablab din. Pang 39 tamsak. Superman, pang 39 tamsak. Pangalawang banana. Pun. Mami Groovy. Mami Groovy, salamat sa pagpasyal, Mami Groovy. Sir Boy got you. Ara and Elos vlog, dan po sa'yo. Gian Bukal. Nag-love shoutout.
Ara Ilos Vlog, salamat sa pagkaway-kaway. Nagkikita-kita ang mami natin. Nagkita-kita. Ara Ilos Vlog, Mami Groovy. Pang 40 thumbs up na. Lopi. Ma'am Ara, wait lang ha. Tapusin ko lang si si Superman. Ano pa yan? Ma'am Ara. Thumbs up 5, Ma'am Ara. Ganda naman. Thumbs up sis, Ma'am Ara. Kim Dance sa Beautiful Please mo from Lynn Katak.
Ma'am Ara, pang 7 na tamsak, plus 1 banana. Kakanta-kanta si Ma'am Ara. Pakanta-kanta. Nandito pa ako sa bahay mo, Ma'am Ara. Pang 9 tamsak. Yung iba dikit ko na sa'yo. Padikit si Ma'am Ara. Babalikan kayo niyan. Mag-iwan lang ng bakas. Pang 10, Ma'am Ara. Pang 10 na, no? Mm. Lumabas ako, uminom ako. Uminom ako. Asan na ako? Yan. Yung mga taga-Pilipinas, tulugan na. Gian Bukan, kapatid. Salamat sa pabidi-bidi. Nagdidikit pa ako sa taas. Oo nga, sisi, nahihilig na sila, 10 PM na. Pramlin Katap, oo. Yung mga taga-Pilipinas dyan, matulog na. Para hindi lumaki ang eye bag nyo na katulad namin. Ay, ako nga dama ko yung mata ko na panay eye bag na rin eh. Wala na, maglulus ka pala pag Sislin. Naku, ang laki ng pinaglus ko dito sa YouTube na ito, oy. Talaga.
Pati mata ko, ay sus Mariusip. Wala naman akong ka-chat, kundi ito lang, yung YouTube ang na-addict na sa kayo YouTube. Na-addict na sa kayo YouTube. Yan. Puntaan ko si ano ulit. Sa kabila ako. Pang-ilibing, tansak, Ma'am-Ara. Naghanap ako ng ano, damit. May naidikit ko na pala sa mga taga-Pilipinas. Okay lang yan. At least, pag wala na tayo work, may panoorin tayong YouTube. Yes, correct ka dyan, Ma'am Lynn, Isis Lynn. Para pag ano natin, ako, diba? May remembrance tayo. May remembrance tayo sa YouTube. Diba? Para na rin tayong nag-FB. Oh, tignan natin yung post natin sa ano. Ganito pala ako nung ano oh, hindi lang tayo makakakita yung mga anak, mga apo nyo, mga apo natin, mga apo ni Nuno, di ba? Pang 12. Ma'am-Ara, pang 12 na, thumbs up nyo na. Yung mga busy, sige lang. Ito si ano, ang sipag din. Si Sis Los, Tantanlo. Ang sipag eh. Sipag-sipag niyang ano sa atin. Nina Tira, Taripilupi, Ligog, ano ba yan? Napubuyo yan. Nabubulol si Ate Ima. Nina, Taripi, Likap, Migalab, shout out po. Ay, nako, ano ba yan? Huminto na. Hello everyone. Thank you. 12 million in the house. Mega love shout out, mga kapatid. Ma'am-Ara, Ilus. Bit Birun. Salamat sa pakaway-kaway. Flor, kanino ito? Ha? Ma'am-Ara, pang 12 ay pang 13. Pang tatlong banana.
Hindi na napabot yung dalawang banana. Yeah, wala na ngang matutulog na bala. Oh, ang ganda ng bulaklak ni Ma'am Ara. Pakanta-kanta si Ma'am Ara. Ma'am Ara. Explorer TV. Pang 14, tamsak, Ma'am Ara. Guys, connect to each other sa mga ano. Jam. Ano yan, Jabi? Jibil? Salamat, Bit Biron sa tamsag. Ayan, tapos na tamsak ang siya. Ano. Jabil. Jabil yan, host. Ano? Jibil. Jibili. Ayan, tapos na matamsakan si Ma'am Ara. Sisi-mute ako ha. Tawag na naman dito si mother. Parang si ama ko kagabi. 'Di ba? Naka-live ako, ang ingay-ingay niya. Ganyan na yata sila. Mga ano. Ano naman itong tawa-tawa dito. Sige lang.
Mary Joy, salamat sa pakaway-kaway diyan. Sis Joy, ano patulog na rin kayo diyan sa Hong Kong? Maaga pa dito sa amin. Sis Joy, mega love shout out from Tantan. Si Sis Tantan, oh. Alam niya yung oras natin na maaga pa kaya yan. Dapat tulog na siya eh kasi yun ang oras diyan sa Pilipinas. Wala na, tapos na yung ano. Oh. Oh. Walang hiya. Walang hiya talaga to si Boy Gatcho. Si Sir Boy Gatcho. Bakit naamoy mo ba yung utot? Hindi yun utot. Ay, hindi yun utot kaya. Uminom ako ng drinks. Uminom ako ng soft drinks. Ano, anong tawag dyan? Anong tawag na doon? Si Unvocal Vlog, may galag shout out from Mary Joy, Hong Kong. Tululaway sa pagtawa, lobo pati isip. Ay, naku, sus Mariusip. Guys, palablab si Ma'am Ara, yung mga hindi pa maingay? Ano ba yung maingay? Itong main channel ko may nag-chat-chat. Sus Mariusip. Kapag binuksan ko, wala na. Tulad nung kailan yun, binuksan ko yung tapos na kaagad. Walang maingay. Mamaya patulog pa sila. Maingay mamaya. Nag-burp ako. Ito naman si Sir Gatcho. Nag-burp lang ako kasi uminom ako ng drinks na cola. Yung itong pinanonood ko. Nag-iiko. Ay, napo. Tapos parang inaantok na ako. Ganon.
Guys, nalobat na ako. Madaling malobat yung cellphone ko. Mary Joy from Hong Kong, from Explorer TV. Guys, salamat. 9 million in the house. Yung mga taga-Pilipinas dyan, matulog na. Ano ng oras dyan sa Pilipinas? tulad ni sis, Luz, Tantan Luca. Hindi pa tulog. Si Sir Boy Gacho, hindi pa tulog. Mga Pilipinas ito. Mga Pilipinas. Natawa si sis. Natawa si sis Luz, Tantan Luca. O, diba? Sinong mauna sa inyong dalawa ni, Sir Gacho? Si Sir, si Sir Gacho inaantok na daw. Sino pa ba dyan ng si Mary Joy, Hong Kong, ayan. Malapit sa Pilipinas. Parehas ang oras. Ay, Diyos ko. Ayan, di. Baka na umaunahan ko pa kayong matulog. 1 hour pa ako bago matulog. Matulog na si Sir Gacho. Ay, si Sis Iba rin, ayan. Mga hindi pa tulog, mga Pilipinas. Oo nga, ako ang mauuna kasi kanina pa ako dito kanina pa ako naantok. Madali akong antukin. Yun nga, 10:30 na dyan. Alas 6. 6:23 dito. Talo nyo pa yung taga dito. Umaga pa. Ayan, kayo. Hindi na po ako lalabas. Mabait po akong bata. Ayan, all about Eve.
Oo, mabait si Sis Iba. Tawa si Santan. Tawa si Tantan. Ayan, pinatutulog ka na, Sir Gatchue. Ni Ma'am ano, ni Sis Iba. 'Di ba? Hindi yan matutulog pa kasi maglalaro pa yan ng ML siguro. $9 million in the house. Mega mega love shout out. Kabi na dyan, oh, kita nyo dito, oh. Sa labas ng bahay. Yan, di pa gabi. Eh, thumbs up po from Kuya Al. Hi Kuya Al, mega love shout out. Gabi na dyan dito, oh. Yan, maaga pa. May araw pa, oh, may araw pa. Mm. May araw pa dito, oh, diba? E dyan, eh, ang dilim na. Superman. Asan si Batman? Kung saan-saan ako nagagawi, oh. Natawa si sis, ano, natawa si sis, diba? Ang dilim-dilim na dyan dito, hindi. May araw pa, oh, tignan nyo, diba? May araw pa, ayan. Salamat sa patamsa, Kuya Al. Nalubat yung pang ano ko, pantamsak ko. Yung pangdikit ko nalubat. Naku, anong bawal ka dyan, Sis Iba? Alam mo dyan, si Sir Gatcho, may palaruan yan.
computer pa nga eh. Oh, hindi naman niya pinagbabawal. Nine PM na, mataas pa ang araw. Mataas pa ang araw. Hindi 9 PM dito. Diyan ba 9 PM ba? 6:00 dito, 6:00. Naku kabsat, digos kan. Anyar aramidem paingay. Digos moon, rabiin. Madamdama rabiin. It pa lang sarado pa ako. Oo. Hindi ka magsasarado baka pasukin ka ng mga ano. May pinatay nga eh, kwento nung ano, kwento nitong kasama ko. May binaril sa kanila. Nahuli rin kasi nakita sa TTV. Para silang pumapatay ng ano, yung bumabaril ng isang manok. Agdigos kan. Padikit si ano natin, si Wosing. Explorer. Saka si Superman. Oh. Ang pangit ng punto ng ano, no? Manggalatok. O kaya Ilocano. Guys, tapos na kayo kay ano, Ma'am Ara. Sabit natin si Superman. Superman, nagdikit na ako sa'yo kanina. Meron pa akong ano sa'yo eh. Yun, pusang gala. Pusang gala. Pusang ligaw pala, pusang ligaw. Narinig ako ng amo ko, tatawa na naman si Ima. Kagabi nag-ilis ako, mashallah. You make video, sabi niya. You make video? Sabi ko, yes. With my friend. Ayan, hindi sila nagagalit. Pag tumawag sila na ano, para silang galit pero hindi. Sigaw na hindi naman nila alam mag ano tawag ng ano dito, yung yung ano lang, malakas ang boses ng mga ano eh, mga Arabic wala. Hindi sila marunong ano. Pero yun, hindi yun. Parang galit, hindi. Sa atin yun ay naku, ay galit ka ba? Galit ka ba? Di ba sa atin? Galit ka ba? Taal na yan. Ano yan? Hindi naman ako marunong sa ang bait ng mga boss mo ate. Oo. Si Ate Nining nga eh, sabi niya, galit. Maski naririnig niya. Galit, hindi ganun ang talagang pagtawag nila. Ima! Ganun. Mek! Alam mo na yun. Mek, chai halip o slice. Ayan. Ganun. Kasi nasa taas sila eh, nasa baba ako o di isigaw nila.
Tapos pagbaba, mashallah, you make video? Yes. I make video with my friend, sabi ko naman. Tapos kagabi ang lakas-lakas pa ng boses niya, katawagan niya yung mga anak niya. Alam niyang nagla-live ako. Alam niyang nagla-live ako. Ay, oo, para silang yung mga ano, Arabic, talagang parang galit sila. Wala yung malumanay na pagtawag. Parang galit, pero mabait sila. Hindi yung galit na ano, parang pamilya na ba, parang ganun. Anak or kapatid, ganun, tinuring kang ganun. Pag sa mga ibang ano yun, amo, at ikaw yung nakita kanilang nagbibideo yan, naka-cellphone, ay, baka magalit sila. Dito hindi. Kaso hindi palagi, hindi ko palaging pinapakita. Si Explorer, oh, marunong na marunong, galing sa kasi sa ano yan eh, sa Saudi. Di ba galing ka sa Saudi, Taal, Ima, sa Wichay, Halib. Oo, ganyan. Ano na, sleep na, yung mga ano dyan, sleep na. Ana mapi malum. La, ana mapi malum. Kalami. Sus, ang galing ni, ano, na mag-Arabic. Ni Boy Got You. Kuya Aw, pasilip po. Guys, pasilip si ano, pasilip ng ano, saglit si Kuya Aw. Yung ano ko, nasa charge, naka-charge. Oo, Kuya Aw, don't worry, inaanak. Sisilipin ko yan. Sir Boy Got You, pasilip si Kuya Aw. Tantan. Gising ka pa, pasilip si Kuya Aw. Last breed. Last. Mayroon book. Ayoko ngang matuto. Last read book. Arabic. Ayoko nga. Tamad-tamad na nga ako nga. Ayoko nga magbasa. Sir Boy Got You, pasilip si ano. Pasilip yung ano ni Kuya Aw. Sis Iba, gising ka pa? Pasilip mo si ano, Kuya Aw, yung ano. Silipin nyo yung mga kawawang pinupos ni ano. Kawawa naman sila. Tan, pasilip mo saglit. Silipin ko. Mamaya manood ako sa kanya. Pagkatapos nito kasi ano, mag-block itong ano eh, pag ano,
yung main channel ko mag-vlog. Junjun, Pusang Ligaw, Cian Bukal. Ano ng oras dyan? Le. Hindi ko na nga matapos-tapos yung binabasa kong Bible study. Yan pang Arabic, kayang papabasa nyo sa akin. Naku. Please, kalam. Charger. Nakuha ko yung charger. Nasa kitchen kasi ako eh. Nasa kitchen ako. Nasa kitchen ako. Naalala ko pala yung ano, si Ama, wala. Yung ano niya, di ko pa pala napupuntahan. Ha? Sabi ko yung kay Ama, nakalimutan ko na. Iniwan ko yung ano doon, yung map, saka yung bitol. Hindi ko pa na tapos. It million in the house. Higalab shout out sa mga nandiyan dyan. Ano na, madilim na dyan sa Pilipinas. Dito oh. Ma'am Labi. Salamat sa pagkaway-kaway. Salamat sa pagbisita, Ma'am Labi. Mag-chat ito. Mag-alas, ano na siya, mag-alas, ano bang tawag yan? Tulugan na pala. Mag-charge ako. Dito oh, tingnan nyo, maaga pa.
Kuya Al. Eh. Iba ang ano ko eh. Hindi ko naayos yung ano. May nag-chat-chat. May nag may nag-chat-chat mga loko-loko rin mga marites. Ay sus Mariusip. Ay, salamat sa pakaway-kaway. Tantan, Kuya Aw, inaanak, Explorer TV, Ma'am Labi. Malapit nang lumiwanag host. Malapit nang dumilim dito sa amin. Diyan, madilim na diyan sa inyo, sa Pilipinas. Oh, 'di ba? Na ano yung ano ko, naglobat yung pangdikit ko. Mamaya mag-in na ako mamaya pag ano. Ano ba yan? Superman. I-charge ko pa yung pandikit ko sa inyo. Wala, nakatulog na yung mga iba. May tumatawa, may nakapiring. Si Sir Gatcho, si Sir Explorer. Ayan. Natulog na si Sis Iba at saka si Sis ano ata, Tantan. Ate Egypt. Kapatid Chi and Bukal Vlog. Salamat sa pakaway-kaway. Tantan, ay, dyan pa pala si Tantan. Ay, naku, Tantan. Anong oras na dyan? 11:00 na mamaya.
Ay, apong ko, Ate Jeeb. Salamat, 9 ate, 8 million in the house. Salamat guys, pag-stick kay Ate Ima. Ay naku, ayan, ako na ang inaantok eh. May araw pa sa labas. Sa Pilipinas, madilim na madilim na. Mag-i-11 na yata. La anamati malum kalam. Ano ba yan? Ay hindi, kanina pa yan. Ate Egypt, Labi Lab, Dan Paul Pak New Prince sa happy birthday video. From Ate Egypt. Oo, magbakas ka Ate Nining, babalikan ka niyan. Mabait yan si Ma'am Labi. Superman. Ano na naman yung baliw iyon. Ayan na. Sige na. Sleep na yung mga taga Pilipinas. Yala nom. O, di ba? Didikitan ko lang si Kuya Aw. Mag-i-in na rin ako mamaya. Didikitan ko lang si Kuya Aw. Naghahang yung cellphone ko talaga, oh. O, sino nang bagsak dyan? Bagsak na si Sis Iba. Bagsak na si Sis Iba natin. O, ayan na naman si Kuya Aw Vlog, Dan Pulpak, new print po. Ayan, from Ate Egypt. Babalikan ka niyan, Ate Nining.
Ate Nining babalikan ka niyan 10. Si Kuya, babalikan ka niyan 10 bibigay niyan. Hindi lang 10. Kung ang baby ano, kung ang baby ang bahay, tutulungan niya. Asan na yung ano ko dito? Hmm? Got you. Ay naku. Usap din po si Kuya. Pawis ko po. Batang maganda na lumpo. Update po kay Baby Pauline. Yan. 38 thumbs up, Kuya Aw. Pang 39, pang 38 kay Ate Nining. Ayan. Pang 39. A few moments later. Got you. Sir, got you TV. Yalla nom. Intinom. Nivea Natural Glow Body Lotion combines the best of nature and science. Ma, Nivea Natural Glow ma, Body ano? Lotion for healthy even Lina tones. Taripi, Likap, Tantan. Salamat sa pagkaway-kaway. Kuya Aw, pang 41 thumbs up. Dikit na po ako sa'yo. Usap din po si Kuya. Pawis ko po. Ana Shop. Ano? Ana Shop Inta? Ano yun? Usap. May po ako na inihaw na to. Inihaw na po ako at saka Ay. Natatawa ko sa mga kaibigan, oh. Pinatatawa nila si Ate Ima. Masaya sila. Kuya Aw, pang tamsak. Ilan na ba? Pang 42 tamsak, Kuya Aw. Harang. Mag-iwan lang kayo ng bakas ko yan. Bibigyan kayo niyan. Superman. Salamat sa pag-BG-BG.
ng tawa. Ayan. Misha Natix. Hello, host. Hello, Misha. Salamat sa patamsak, Misha Natix. May damit ka na. Hindi ko alam kung medium or large or ano ba yan? Binibiro lang, nagbibiro si Ate Ima. Ganyan kasi yung mga ano iba. Pag ano, tatanungin nila kung anong jacket size. O bigyan niyang jacket yan si Sis Ima. Medium lang yan. O ganun sila. Sige na, matulog na yung mga nandyan sa Pilipinas. Magtutusok lang ako dito sa ano. Nagtatamsak ako, ayan. Tamsak 44, Kuya Aw. Ayan si Bibi Pauline. Maganda sa kanila eh. Oh. Maganda rin sa kanila eh. Presko. Papasok ba yan, Kuya Aw? Papasok ba si Pauline? Kuya Aw, nandyan ka? Papasok si Pauline? Mag-aaral pa ba siya? Salamat kami kay ano kay Ninong sponsor sa damit. Sige. Salamat kami. Salamat Ninong. Kawawa naman si Pauline. Bibi Pauline, Kuya Aw. Papasok si, ano, yung, para alam ko yung ano, para alam ko yung ibibigay natin sa kanya. Snapshot kami, snapshot. Pauline, salita ka be. Kawawa naman yung bata, uy. Pang 46 na tamsa, Kuya Aw. Guys, malapit na akong mag-ano. Mamaya mag-in na rin ako. Magtatamsak lang ako kay Kuya Aw. Tantan, ayan. Talo mo si Sis Ibat sa kasi ano si Sir Boy Gatyo. Tulog na sila.
Pang 48 thumbs up, Kuya Al. Pang 48. Ano, gawin na lang natin 50. May mga gam. May mga gam. Saglit lang. $49 sa Kuya Al. Kay Pauline. Kay Bibi Pauline. Ay, nandyan pala si Sir Gatcho. Kala ko natulog na eh. Narinig yata yung sinabi ko ah. Ayan. Pang 50. Pang 50 na Kuya Al. Parang mahiyain si Pauline. 50 thumbs up. Superman. Salamat kami kay ano kay Nino. Sponsor sa damit. Guys, ano na,
Mag-iin na ako. Salamat din ng Ruth. Yan, ani ng Ate Emma, maraming pasalamat sa paggamot mo ni Baby Bobby. Kinit mo natin ang sugat ni nag-aaral daw po talaga siya. Hindi ko lang po natin masyado Guys, mag-iin na ako. Maraming salamat sa inyo.